Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. Pangit. Guys, tuturo ko sa inyo kung paano pagtupi ng bedsheet. Ito guys, kunin lang natin yung sulok-sulok ng bedsheet. Ito. Tapos pag natagpuan natin yung dalawang sulok ng bedsheet, pagtagpuin natin ngayon yung dalawang sulok. Ngayon, pag nagtagpo na sila, itong nasa left hand mo, ibaliktad mo siya. Ayan. Yung dalawang sulok nandito na. Ngayon, kunin mo yung kaliwang kamay mo at hanapin mo ngayon yung dalawang sulok dito sa sa may right hand mo. Ayan, nandito yung isang sulok. Kukunin ko yung pangalawang sulok dito. Dahil lang guys Ito na. Hindi ko matagpuan yung sulok. Ito, nakita ko na guys. Dito sila. Ito na. Tapos, pag nahawakan mo na yung dalawang sulok, pagtagpuin mo yung apat na sulok. Ayan. Pag nagtagpo na yung apat na sulok, ibaliktad mo na naman to. Ayan na siya. Nandito na yung apat na sulok guys. Ngayon, pag nandyan na yung apat na sulok, ilatag natin guys. Ayan. Pero make sure guys na nasa rectangle siya para makuha mo yung tamang tupi. Yan guys. Tapos kung nakuha mo na yung tamang rectangle niya, tupi mo na siya. Diba guys? Napaka-simple lang. Gusto niyo guys, isa pa? Okay, ito guys, isa pa. Sulok-sulok na naman guys. Mahilig sa sulok dyan. Tingnan nyo, makinig kayo mabuti kung paano magtupi ng bedsheet. Sulok-sulok, pagtagpuin ang dalawang sulok, tapos baliktad natin. Pasa ko sa kaliwang kamay ko guys. Tapos ito na yung sulok guys. Okay. Ngayon, pagtagpuin yung apat na sulok. Pagtagpo na, baliktad natin uli. Yan guys, yan. Ngayon, ilatag na naman natin. Para makuha natin. Ilatag natin. Okay. Yung apat na sulok nandito na guys. Simple lang magtupi. Ayusin lang natin pa konti. Yan guys. Gawin natin rectangle. Guys, napakasimple lang.
Okay na guys.